may ano naman guys, oh, for rescue. I need transport for Luis from Lucban, Quezon to Capas, Tarlac. Ayun, mapoprovide ko si Tonton. Hatid ko sila. Oh my gosh, naiyak na naman ako. Hatid ko sila sa Tarlac. Pero, ayun nga, hindi kami makakapunta ng Quezon. Kasi malayo-layo na yun. So, nag-comment na ako. Sabi ko, hatid ko sila sa Tarlac. Hatid namin sila sa Tarlac. Basta yung, ano, papuntang Pasay na lang yung problemahin nila. So, sana may maghatid sa kanila from Tarlac. Ay, from Quezon papunta dito sa Pasay, guys. Tapos kami nang bahala papuntang Tarlac. Wow, yung doggy na paano kaya? Good morning, guys! Ayun, wala palang pasok si Chris. Aga namin nag-isip. Pag-text sa service niya, Kuya, ready na po si Chris. Walang pasok pa kanya, Day. Hindi agad nagsabi. Ika, anong sarap pa ng tulog namin. Where's Poknat? Poknat! Poknat! Eh, ilaw niya na yung name niya. Nakipaglaro niya kanina kay Daddy. Ano? Nakipaglaro niya kanina kay Daddy. Oh, oh, careful. Finish mo na yung milk mo. Ano ba yung Poknat? Bakit? Okay. Almusal tayo, guys. Pancit canton, egg, tapos spam. And Milo. Milo. Sismis ba gusto mo? Hati na lang kayo ni baby. Hindi naman inuubos eh. Hi, guys. Dapat pupunta kami ngayon kila ano, diba? Kila Joyce, Antipolo. So, hindi kami natulog. Gawa ng alas 3 na kami natulog kagabi. Kaka-ready nung serum. Pinaghati-hati na namin sa mga reseller kasi wala pa yun. Is, parang ubos na siya. Hindi pa dumadating yung stock. Ubos na talaga siya. So, ayun. Ang hirap paghati-hatiin sa mga reseller tsaka sa mga naka-pending na order. So, ayun, hindi man lang nagtagal sa paningin ko, guys, yung serum na pinikap namin kahapon. So, yun, and then, dahil nga napuyat kami, ayan si Daddy, puyat-puyatan din, sakit ulo niya. Kung nga, di pa nakakatulog eh, kasi, si Chris pala walang pasok. Hindi naman sinabi kasi Paranaque Day. So, hindi nasabi nung service niya. Sabi ko, nung tinag ko, sabi ko, Kuya, ready na si Chris. Sabi niya, ay, walang pasok Paranaque Day. Eh, ayun. Hindi na ako nakabalik sa pagtulog. Nag-print na lang ako ng mga stickers. And then, inayos ko nga yung para sa Davao distributor. Ayun. And then, since hindi kami natuloy sa driving lesson nga, is punta na lang muna ako ng bangko. And then, mag-e-encash ako ng mga bayad. Kasi, 2 weeks ago na ata yan. Diyos ko, may mga pa naman yan. Lalo yung mga nagbabayad sa LBC. Tama sa LBC, Cebuana. Minsan kina-cancel nila, guys. May na din ako nun. May na-experience din ako nun. Pagkatapos mong isend sa kanila yung product, biglang i-cancel nila yung transaction nila sa LBC or Palawan. So, ang bad, diba? Pero, hinayaan ko na lang. Kaysa makipag-away ako sa online. So, sabi ko, sige, kung kakasaya mo yung 390 pesos, yung 400, go. So, ayun, kaya ngayon, hopefully, sana walang mangyaring ganun. Kasi, every week talaga akong nagpapa-encash. Kaso, napatagal kasi, wala na yung mga LBC staff dati dyan sa Metro Point, nag-reshuffle daw. So, wala na dyan. Kailangan ako mismo yung magdala to ng nagpapa-encash and then ID ko. Yan, ako din mag-pick up ng pera. Kaya, yun. Anyway, ayun, punta muna tayong LBC Cebuana and then store kasi binadalhin ako sa store tapos bangko. We'll see you later, guys. Beef. Grocery muna kami, guys. Galing na kaming bank and then LBC, ko dadaan ko ulit. Ayun. Bila namin si Poknat. Pwede na yan. Kapag bago sa panlasa niya nga, di ba, inuubos niya. Kapag na. Ito? Wow. Whiskas yan eh. Pusa yan eh. Chicken.
Tigil. Pwede mo sa kanya. Sige pa. Yung bagelya ko dong. Iwan mo dyan. Yari ka. Okay na yan? Let's go. Egg loaf. Sunrocks pala panlinisan. Egg loaf. Doon na saan? Sa dulo yan. Dito, Sunrocks. Sinamahan ako ni Daddy. Balikwa siya. Sabi, pupunta ko bangko. Sama kita. Wow. Ay, ang cute. Kasi nakadala kaya ng ano to? Lumi. Isang bote nga lang. Wala namang ano yun. Isang size lang yun. Ayun guys, I'm home na. Nag-crave ako ng tawag dito. Kare-kare. So, yun. Tuluto ako ng care. Ayan. Sa ano ko na binili sa Pure Gold. Kasi wala yung, ano niya. Wala na yung balat niya. Ayan, ano to, pata. Kasi ito kumakain ng tuwalye. Ayun lang kasi, ano lang naman dito, madalas maubos. Naunang nauubos is yung gulay. So, yun. Okay na yun. Luto na guys. Yan, kare-kare for dinner. Sinipag ako magluto eh. Tapos ito partner niya. COD's best. Reese special bagoong alamang. Yun. Hantay na lang sila. Kain tayo guys. Ayun, si Chris doon na daw kakain. Sasabay sa mga tita niya. Ito kami yung daddy. Let's eat. Sarap po. Spicy na tong bagoong pero alam niyo naman ako, spicy talaga. Spicy kung spicy. Mga tumutulo na yung uhog. That's it. Pray na dali. Wala ka naman damit. Father, Son, Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in this thy gift, which you are about to receive from thy body through Christ the Lord. Amen. Basta ng poknat. Hey! Hey! Sawa ka na sa ano mo? Laruan mo? Gawa niya laruan yung ano, bahay-bahayan yung ano, karton na pinaglagyan ng groceries. Hey! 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 Ay, yabang na yan. Oh, sus! Jesus! Ay, yabang na yan. Doon ka na. Oh, pasok na doon. Yan. Dali. Fork it. Fork. Fork it. Magandang hapon, guys. Galing na akong ano, Mandaluyong na naman. Kumuha ko ng mga stocks again. Kasi may bigla ang order ng ano, ng 1,000 pieces. So, ayun. Naloka ako bigla. Sabay pay. Si Distri. Kaya, no choice kundi kumuha ko ng stocks. Colors, diba? Hindi ako na nabigyan ng chance na mag-ano. No, kahit ilang days pa lang. So, ayun. Takbo ko sa ano, sa Mandaluyong nga. And then, dapat nakaschedule kami for mag-driving lesson ngayon. Tapos, maintenance ngayon ni Tonton, first maintenance niya. Kaso, dahil nga doon sa ano, sa biglaang order, napaiba yung plano. And then, nabwisit din ako kay Froggy kasi sabi ko, matulog ng maaga. Kasi nga maaga dapat kami aalis kasi maintenance ni Tonton plus driving lesson. And then, ayun, nag-computer. Eh, syempre, kailangan kapag mag-drive ka, or kahit driving lesson pa lang, 'di ba? Hindi ka inaantok, hindi ka puyat, kailangan fresh yung utak mo, yung kanon. Eh syempre, sino bang gaganahan no pagising namin ni Chris is tsaka pa lang siya matutulog. So na bad trip na ako. Sabi ko sinira mo talaga araw ngayon. Eh Valentine's pa naman ngayon. Ayun, happy Valentine's guys. Hi Poknat. Hey. Ayan, pinakain ko na si Poknat ng kanyang lunch. Hi baby. Ayan, okay na din pala yung poop niya guys. Isang mahabang longganisa. Nakikita nyo ba siya? Ayun. Hi, Poknat! Liga nga rito. Happy Valentine's, Poknat! So, ayun. Napatrip na ako sa kanya. Talagang bratatat na naman talaga ako. Alam mo na, ganyan. Ganyan. Ayaw mo talaga makinig sa akin. So, ayun. Ang ginawa ko, pinauna ko na siya kila Dalton. And then, pumunta ako doon sa Mandaluyong. Tapos, ayun nga, ulit kami ng stock sa ibang supplier na naman. Kasi, ngaragan, guys. Ayun, sabi ko dito, pasensya na. Talagang conflict ngayon para sa driving lesson and sa maintenance ni Tonton. So, tomorrow sila ni Froggy magdadala kay Tonton sa Toyota.
And then, kasi coding bukas si Tonton eh. And then yun, by Thursday is, may ano kami, may ipabiyahe kaming dog guys. Yung na-vlog ko no, na idadali namin sa, ano, sa Tarlac. So, ay, nag-volunteer na ako na gamitin yung sasakyan namin para nga, ano, pang rescue. Alam nyo naman na, yun din ang isa sa dahilan ko kung bakit ako kumuha ng sasakyan para mas mapabilis yung mga pagre-rescue ng mga dogs. So, ayun, since ano bukas si Tonton, coding, by Thursday kami lalakad. Diyan lang, Happy Valentine's. Naglalabas lang ako ng asar ko. ng inis ko. Ayan, and then, ano, kikitain ko na lang sila ulit doon sa ano. Kasi kailangan ng bayad. Walang ano si Froggy, walang dalang pera. So, yun lang. Pero daan muna ako store para maghatid ng ulam nila Dayan. Ngarag-ngaragan guys, Colorks. Hi, Foknat! Ayun, nakakatawa makita si Foknat na ano. Okay na siya. Hi! Medyo nangangamot. Parang sinunod ko yung ano nyo guys, na lagyan na lang siya ng oil. Ayan, ninaplayan ko siya kahapon. Uy! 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 No? Ay, busog na busog ah. Laki ng tiyan ah. Laki ng tiyan ah. Ay, sus! Ay! Wow! Nagipaglaro na siya. Shake hands! Shake hands! Shake hands! Ay! Nagipaglaro na yan. Ay! No biting! No biting. Ayan. Ewan ka muna dito ha. Kukuha muna si mami ng ano, ng paninda para may pangkain tayo. No. Ay. Ay. Good boy. So yun guys, gugora na muna din ako. Kinuha ko lang yung order ni Joy. Ay hindi. Kuhol ni Joy pala. Nadala ko si Joy ng ano, ng ulam na kuhol din. So, we'll see you later. So, baka mag-ano na lang kami. Double date na lang kami mamaya. Hi, DM! Asa yung car mo? Yun! Galing ah! Ayun guys, dito na kami sa kuhanan ng stocks. Nag-aharga lang si Froggy tsaka si Dalton Kamote. And ito yung kinuha kong ano, baon. Bibigay ko kay Joy. Ayan. Kinataang ko whole. Ayamers. Kasi yun, talapang. Alin? Hindi ko pa natatawagan mo. Naka-break pa daw yung ano. Pwede tawagan mo. After 5 minutes pa ata. Shall we? Let's go. Good morning! Yan, nakadrink na si Foknat na milk. Naglabasa yung mga ano guys. Nakalabas yung mga aso. Miggy, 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 Miggy! Umakatak eh. Guting, guting, guting! Hi, Stifler! Sumabay siguro yung kay Jackie pag ano. Hi! Hi, Grutin! Hi, Grutin! Hi, Grutin! Hi! Pasok na kayo doon sa bahay. Dali na. Dali na. Choco. Si Choco. Choco, Choco, Choco. Ah, sige. Groot. Nakalabas. Wait lang. Masukin ko muna sila. Kalokan. Si Tita J. Dali, sara mo tong gate. Dali. Oh, let's go, let's go, let's go. Dali. Doon na, doon na, doon na. Dali, dali, dali. Takot yung wala sa labas. Let's go, let's go, let's go. Let's go. Tara, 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 dali. Let's go. Tara, dali. Let's go. Dali. Dali, dali, dali. Let's go. Dali, aray ko. Dali ka. Aray ko. Ay, aray ko. Aray ko. Alala. Aray ko. Aray ko, sakit ah. Ano, ang ginagawa sa labas, ha? Ang ginagawa nyo? Salisigang kayo, eh, no? Aray ko. Tara, dali. Dutin. Yan, kompleto na. Hoy! Ba't nandiyan ka na, baba? Pasok ka na, boy? Grabe man yan, Nay.
Kung mga katok na sa gate. Miss ako. Miss ako ng grouping kong mahal. Hay, ikaw din. Gray. Ikaw, Choco ha. Ang kulit ka, Choco ha. Ha? Ay, gusto siya lang. Ah, no, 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 no. No fighting. Oh, may tao pala dyan. May tao pala doon nakaupo. Colors. Wow. Dumating na yung ano niya, guys. Yung kanyang Power Ranger. Mighty Morphin Power Ranger. Ikaw pala si, ano, si Black. Yung kanyang motor. Ano ba yung motor? Yung dalawa. Ay, yun na? Siya na mag-atid nito sa ano eh, sa pag dito sa store kasi di ba nag-aatila kami ng pag dito tricycle kapag mag-restock pag mga ano madali ang kuhanan talaga na ano siya na daw. Yes naman. Ano oras mo kinuha kapon? Sa palengke. Ay gabi pala. 9. Ba't ang aga mo ngayon? Ikaw, late ka na naman. Ha? Late ka na naman sa store? Ha? Handa na ang lukas-lukas? Good morning! Ha? Ha? Pati ka sumisigaw kanina? Ha? Ala! Grabe! Bakit? Tuwan-tuwa. Ay! Tuwan-tuwa. Ay! Sigaw-sigaw yan? Uy! Baby gel. Hala! Ay! Hala! Strong na yan, oh. Oh, nakakatayo na. Uy! Uy! Ay, strong na. Ay! Kasi na si Taboy. Alis na si Taboy. Sarap! Sarap! Pakis pa si Taboy. Sarap. Panis. Sarap kahit panis. Panis ka. Ay, gusto mag-vlog, oh. Naagaw niya. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Sampay kita eh. Gigil. Bye-bye. Alis na si Tamoy. Bye-bye. Ito kami guys sa ano. Pashipan ng ano. Pagbarko. Yun. Papaship namin yun. Davao. Dali. Oh my gosh. Ang alikabok. Sa dulo, Daddy. Ayan. Mga logistics. Yan o. Ang daming pinapaship. Pero doon ako sa dulo nag-ano. Last time nagpaship ako ng barko. Gotong Cargo Forwarder Corporation. Wala silang Davao. So, doon nga sa South Seas. Davao? Ha? Sige. Thank you. 09? Dito. South Seas. Yun. Ayun, Davao. May Davao City. Morning, ma'am. Morning po. Davao, kuya. Davao City. Apo. Ayun na. Lagyan mo na lang ka. Bigat. Yo. Ang dami guys. Oh. Puro barko. Palawan na. Naga? May Naga ba sa ano? Visayas, Mindanao, Iloilo, Tagbilaran, Cebu, Tacloban. Ayan, dito na lang ako magpapaship pag ano. Medyo 10 days nga lang. Po, ma'am? Ay, sir? Uwi muna kami, guys. Uwi lang tong ano, trolley. Tapos, electric guitar. Pati yung ano, string. Kaka-concert namin. Buti mabait yung mga ano doon. Mga kuya sa ano, South Seas. Mapon ha.
sarap mangga, oh. Bokaton lang. Pagkainit-init. Diyos mio. Lapit lang naman kasi sayang ang 20. Pang ano na yung pan soft drinks na yun. Yan, tapos sana na kayo mag-lunch sa Metro Point. Dadaan ako ulit doon sa, ano, sa Light Mall. At hindi kami umabot kahapon. Kasi kinuha ko lang kahapon is ano, 60 lang. Eh, kulang pala yung spray. Wala pa ako. So, balik na naman kami. Pero nag-order ako, hindi umabot sa ano, sa cut-off nilang 5 o'clock. Kasi nanggaling kami sa ibang ano pa, supplier. So, yun. We're here sa Kuya J restaurant. Kay Kuya J is siya mismo. Si Jericho. Ang cute dito, napaka kids friendly. May mga toys, books. Pero hindi yata pwedeng galawin. Pero ang cool. Maganda lang siyang tingnan. Yun, naka-order na kami. And for the meantime, sasagot muna ako ng mga inquiries, orders. Diba? Here's our food, guys. Thank you. Mukhang masarap. Crispy, crispy. Halayin mo, Daddy. Wow! Dogong pusit. Guys, ay, ang cute. May something na green sa to. Red barbecue. Ah, yan ba yung ano yan? Ang cute! Chop suey and then dito na lang. Thank you so much. Kompleto na po ba lahat? Complete na. Thank you. Enjoy your food, ma'am. Okay, salamat. That's it, guys. Ano, post-Valentine's date kunwari. No, Daddy? Alin? Yummer. Sinigang. Grabe, guys. Ang sarap. Ang dami kong in-order, diba? Kasi gusto ko talagang malaman yung ano, yung lasa. Kasi lagi kaming Jerry's Grill at Pinoy na Pinoy nga yung food. Pero ayan, grabe. Adobong pusit, the best. Lalo na yung ano nila, yung sisig nila. And the ano, yung sinigang, oh my gosh. Asim kung asim. Galit sila sa pang-asim. Pati chop suey. So, sobrang sarap talaga. Verdict. Para di ka masaya. Excuse me. Bangus, may scales. Meron pa. Baka yung bangus lang daw, may scales pa. Pero sarap, no? Ang asim, no? 10 being the highest. It's a 7. 7 sa'yo. For me, okay na yung asim. Sakto lang sa akin yung asim niya. Ayoko. Sili. Wala kasi nilagay na sili. No? Kasi kung nilagyan nila ng sili, yan ang ganyan. Mas masarap. Tsaka mas nakakadagdag din kasi ito ng, ano, ng lasa. And bango sa sinigang. Anyway, tapusin lang namin, guys. Ito dati yung hinahanap ko, guys. Para sa mga doggies. Kaso, ay inaano lang siya, Daddy, oh. Oo. No? Ayan, oh. Kaso, baka naman lundagin ni Groot. Cute. Magkano kaya ito? Para palitan ko yung gate dun sa ano, sa taas. Wala price. Daddy, price. Wala nakalagay. Hey guys, ito ko kwarto. Ayan, nagpiprint ako ng sticker ulit at naubusan na pati sa ano. Kala ko ang dami na nung na-print ko. Nagkulang pa rin pala. Colors. So, yun. Habang nanonood ako ng ano, vlog ni Debbie. Yung ano, braso de Mercedes ni Mama Honey. Natakam tuloy ako sa matamis. Pero no. Baka wala na naman ako ng boses. So, yun. Alam niyo pala, namatay si ano, si Jibo. Wawa naman. Lang guys, titin ako si Papa eh. Ayaw magpakita kay Papa kasi lahat kami mapapagalitan. Mahal naman niya kasi yung isda. Si Jibo.
Galing pa siya, ano, may, sabi ko sa inyo, di ba, may group chat kami. Tapos, chinat kasi ako na, ni Tita J, nung nasa Light Mall pa ako. Sabi niya, Mapi, si yung alagang isda ni Papa mo namatay na. Sabi ko, naku, ba't nangyari? Paano nangyari yun? Siguro, hindi naman, kasi lagi naman siyang malinis, guys. Tapos, may naman siya, may, tawag dito, may oxygen naman siya, tapos may pagkain naman. As in, fresh lang yung pagkamatay niya ngayon, kaya, kaloka. Wawa naman si Papa. Gusto niya pa naman yung isda talaga na yun. Ito na. Ayaw magpakita, mapagalitan kami lahat eh. Baklaran guys, simba muna kami. Dila na kami dumaan sa may likod. Nag-trike lang kasi kami. May dito dati, may lechon. Sarap ng lechon dito. Lechong mamoy. Ito daddy oh. Lechon. Sarap. Pero hindi yan ang pinunta natin. Ang lamig na. Okay lang pa summer na tsaka maginaw. Dito na tayo. Para diretso sa sindihan ng kandila. It's been a while. Sino sa inyo lagi nandito guys? Ayan. Nagsimula na. Homily na pala. Kasi yung isa pong kumakain si Jasper. Binigyan ko na dog food. Sinalubong niya ako pagdating namin eh. Masok ka na, baka buta ka ng papa mo dito Finish sa labas. na. Pumasok ka Ayun, na. talaga nag-aantay siya sa labas. Sabi ko, wait lang ha. Lapag ko lang tong dala namin. Diyan ka lang. Nagantay talaga siya. Ayun. Tapos nakakulong si Paknat. Kinulong ni Daddy, makulit daw eh. Nangangalkal doon sa sa ilalim ng tupang po. Paknat! Paknat! Tampurarot ka na, Paknat! Paknat! Ay! Ay! Diyan ka muna ha. Prepare pa ako ng food mo ha. Diyan ka lang. Diyan ka lang. Ang ganda na niya guys. Unti-unti na nag-ano yung balahibo niya. Tumutubo na. Hihi. Isang kanon. Kain tayo guys. Ayan, tira ko kanina sa Kuya J na pusit tsaka yung bangus. Then, take out ako niyan. Gusto daw ni Daddy ng chicken joy. Wala, sabi ko lagyan nila ng Sauce. ng leg. Tapos, tawag dito. Basta matira niya kaya. That's it. Okay na yan. Wheat. Pray na, pray na, pray na. Puro po wheat, mami. Kay Father, Son, Holy Spirit. Amen. Bibig mo, hanga nga. Pray. Blessed are Lord, in this thy gift, which are about to receive from thy bounty to Christ our Lord. Amen. Kain. Ayan, pinapaliwanag sa amin ni Daddy kung paano naging Darth Vader si Anakin. Hindi magets ni baby. Hindi ko rin magets. Gets ko na! Hindi. Yung parang kakalaban. Panoorin na lang natin, anak. Patapos muna ako! Patapusin mo muna to.